So, meron tayo ngayon tanggap na Oppo A15s, charging logo lang. So, hanggang logo lang siya, hindi siya nagcha-charge, hindi din siya nabubuhay. So, test na natin to. Anong issue nito? So, sa schematic, so 0.2 lang siya. Tapos hanggang logo lang siya ng pula. Ayan lang. Hindi siya nagcha-charging pero may pumapasok na kuryente. So dito makikita nyo 0.8 0.892. Ayan. So dapat at least 2 watts siya, no? 2.8 o to 1.8 ganun. So hindi siya steady lang siya sa 0.8. So buksan natin to, umpisahan na natin. So dito tayo natin i-charge. So at least tetest natin ang PBus line, so yung connection ng charging papunta sa board. So at least dapat makakuha tayo dito ng 5 volts. So test na natin. So nasa DC mode ako, DC mode. So test natin dito sa may PBus line, at least makakuha tayo ng 5 volts dito. So may 5.2, so meaning good yung charging natin, good yung charger pin nya, nakatakbo sa board. So next natin dito is yung BBAT line, so yung connection ng kuryente papunta sa battery. So test natin, is makakuha tayo dito. So ito wala. So malamang dito ang sira niyan. So test natin, tanggalin natin yung charger. So ito, test natin kung ano siya, shorted. So ayan, kung nadidinig nyo, nagbabuzzer mode siya, so shorted siya. Baliktadin natin. So ito, shorted pa din siya. So shorted ang kanyang BBAT line. So check natin dito sa charging data nya. So huwag na natin patagalin to, baklasin na natin. So papas forward ko lang para medyo mabilis tayo. So ito, yung charging data, tanggalan natin ng shield para makita natin, hanapin natin dito yung shorted nya. So linisan na natin, tanggalan natin yung thermal paste. So linis. So ito dito, test natin. Tignan natin dito sa charging data nya, dito sa charger section, kung andito yung short. So mag-test tayo ng connected dun, papunta dun sa may charging. So ito, shorted tong isa na to. So itong tabi din ng charging IC, shorted din. So gamitan natin to ng, mag-inject tayo at least 3 volts. So dito kasi may umiinit dito, nakapa ako kanina. So dito ayan, lagyan natin ng flux para lang makita nyo. Ito siya umiinit.
So intense ko kanina ng diode na ay yung capacitor. So intense natin capacitor. So ayan. Yan na siya umiinit. So lagyan lang natin ng flux para makita niya. So nag-inject ako ng 3 volts. Inject natin 3 volts. So lapit ko maigi. So injectan ko 3 volts. So ayan, kung makapansin nyo, unti-unti natutunan yung nilagay kong flux dun sa may capacitor. So siya yung sira, siya yung salarin kaya ayaw mabuhay. Hanggang charging logo lang siya. So ayan siya. Ito, ayan ang sira niyan. Ayan. Ayan. So tanggalin lang natin siya. Lagyan natin ng flux. So para mabilis siya matanggal. So ayan. Tanggal na siya. So linisan lang natin. So dito linisan din natin yung kabila kasi tumagos yung flux dito eh.
So ayan, malinis na yan, silip natin. Oh, malinis na. So ngayon, shoot natin to. Ayan, dito na nakakabit yung caps kanina. So malinis na yan. So ngayon, test na uli natin to kung shorted pa ba o hindi na. So ito, wala tayong beep codes. So wala din. Pagtan natin, tignan natin kung may so wala na tayo natinig. So dito tayo sa diode mode. So at least na pa to, may reading na, hindi na ito magsa 0.0. So ayan, 0.494 na, okay na siya. So balik na din natin. So okay na. So dapat yan, ganyan. So okay na siya. So ngayon try natin na i-test natin. Lagay lang natin sa loob. Hindi muna natin bubuin to kasi mabilis lang tong video na to. Sobrang mahaba kasi ito pag hindi natin kinat. So ngayon, self-acting charger. Tingnan natin kung magtutuloy-tuloy na yung charge niya. Kanina nasa logo lang to. So ayan. So ayan, nag-charge na siya. Yung logo niya is white na, hindi kaya kanina pula. So ayan, okay siya, okay. So may charge na siya 55%. So try natin buhayin na. So tanggalin natin yung battery para alam natin na hindi sa battery ang sira nito. Kasi may ibang issue na sa battery nagiging sira pag ganito hindi mabuhay. So ito, capacitor naging sira, so shorted siya, kaya hindi siya makapag-charge, shorted siya sa board. So dadaan muna siya doon sa charging IC para mag-charge. So doon pa lang pipigil na siya, hindi nagko-continue, kaya hindi siya makapag-charge. So kaya ito na, tinanggalan natin yung shorted na cap. So buhay na siya. So ayan, okay naman siya. Test natin, working naman, matatouch naman siya. So okay na, wala na tayong problema. So buhay na din siya. So ngayon try natin i-charge kung okay na ba yung charging niya. So pag lumabas yung charging logo nito, okay na to. So ayan, so pinili natin para lumabas yung charging logo niya. So ayan, naglogo na. So hanggang dito na lang. Okay na to. Ciao!